Ano ba? Gawin ko eh. Wala na, nangyari na eh. Yan nga, yun, nangyari na nga. Ano ba gusto nyo? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, Michael Tastic. Call me Nicole. Jones the G, the place to be. We are the Sigan! May bagong, ano kami yun, sanay na ako masaktan. May bagong challenge kami ngayon na ang nakaisip yung walang isip. Uy! Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yun? Ah, ikaw yung nakaisip? Ay, diyan pala yung walang isip. Anong gusto mo? Walang tulog, walang gising? Walang gising. So, ang name po ng challenge is Hit and Shield. So, ang Hit and Shield. Ang hit. Ang hit. Eto, para to. Ngayon lang to nagpalit ang damit ah. Kaya pala maangit. Ito naman. Hindi nag-ano ng jacket. Yan na yung props ko. From the start, black jacket boy. Costume. So, meron po kaming bote. Ito po yung gagamitin namin for heating. Then, meron po kaming shield. Ito po Ang yung ganda ng shield mo ah. Okay. So, bali ito yung gagawin mong shield sa ulo mo pag pinalo kita. Ba't ako pinalo? Kailangan po, ang palo is sa ulo. Ah. Wala po sa mukha. Sa ulo na, sa ulo lang, sa Lalo ulo. sa ilong kasi ang ilong. May problema ka sa ilong. Lagi ka na naman. Nagigis mo na ata mag-nose-to-nose tayo eh. Sige nga, sige nga. May singit lang eh. Singit eh. Kakin po kung sino matalo, siya yung mag-shield. Pauna. Kung matalo. Hindi na Ano? kailangan mag-joke kung sino yung unggoy. Ay, huwag na lagi lang unggoy. Alam na kasi ni unggoy eh. Ang manalo, siya yung papalo. Okay, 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 okay. So, this is it. Oh, tiyan. Partner po kami ni Tio. Ano tayo? Kaya anong tawag sa Tikol. inyo? Tastikol. Ah, tastikol, tastikol. Okay, okay. Basta naman ng testicle. Tastikol. Basta naman ng testicle eh. Kami, Jotiu. Juts. Tijo. Juts, gawin. Sinong jut? Parang may naano ka na may jut sa. Jotiu or Pag ikaw nag-iisip na iinis ako. Round robin. round robin hanggang sa... Kung sino yung pinakamaraming talo, Siya yung may consequences. Let the battle begin. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Jack and Boy. Kolsik. Wala. Jack and Boy. Ali, ali. Tapos ka na. Wala. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. wala lang. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Jack and Boy. Ano si Michael Tastic ng Testicle 2-1. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Nakipagpadahan. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Sinong matalo? Siyang unggoy. Jack and Boy. Ali, ali, hoy. Jack and Boy. Bigyan ka pa. Kinuha ko, hindi ko yung kinuha. Replay niya. Wala yung nag-just lang niya. Jack and Boy. Wala yung nag-just lang niya. Ginanon lang niya. Inusun lang niya. Binigay ko kasi yun. Jack and Boy. Grabe naman yun. Matandaya naman ang yun. Grabe naman. Matandaya naman yung pinatalsik mo sa malayo.
Talo. Jack and Poy. Kinuha ko. Jack and Poy. Hali-hali hoy. Sino matalo siyang unggoy. Ang gulo kasi. Kinukuha mo kasi. Jack and Poy. Ang matalo gago. Talo. Talo ka na. Talo ka na. Jack and Poy. Tawag mo ka na. Tawag mo ka na. Wala siyempre repetition niya. Ikaw lang no, last ko na to eh. Tapos iba na yung makakapartner ko. Jack and Poy, ali-ali hoy. Sino matalo siyang unggoy. Nakakatawa na. Parang pang 116 yung gupit eh. Si Miko may kasalanan yan eh. Kanya yung gupit mo eh. Sisisihin mo pa yan. Gupit mo yan, 116. Si Miko, sabi ko, gilid lang eh. Kasalanan ko pa. Oo. Huwag mo sisihin, mapikon yan eh. Kasalanan mo, nagpapagupit ka, mayusin eh. Si Miko nga eh. Ang gagawa ko, sabi ko. Ano ba? Konti lang. Game na game. Jack. Sabi ko, konti lang eh. Oh, ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Wala. Ano naman pala? Kita mo nga. Oh, pakita mo. Ano ko papakita? Pangit nga eh. Pakita mo, tanggalin mo yung cup mo. Ayoko. Jesus. Yan, Papakita gusto ako. mong gustong Oh, gusto mong gupit eh, tapos maninisi ka. Sisisi mo sa Eh, akin. sabi ko nga sa'yo, konti lang eh. Tinakasal mo eh. Parang konti lang eh, yan naman talaga yung sukat eh. Hindi nga pantay eh. Ano Teo? Pantay ba? Tanggalin mo yung cup. Ikaw tatanggalin, pangit nga Eh, parang makita namin kung pantay eh. Oo nga eh. Si Michael may kasalanan yan. Hindi ako. Okay. Kasi tinasan niya eh. Pagpapala ka naman si Michael. Ikaw na nga nagpapagupit eh. Sino? Jack. Hindi. Jack. Talaga yung pagkakagupit sa akin. Gupit lang yan eh. Oo nga eh. Tubo pa yan eh. Lang, uwi ka na ba? Oo, malapit na. Jack and Poy. Ali-ali hoy. Sino matalo siyang unggoy. Ano ba? Maglalaro tayo dito eh, tapos naiiyak-iyak ka dyan. Ba't Wala iyak? eh, na- Sabihin mo. Sa gupit? Hindi, wala. Okay lang. Pagupit ka lang eh, mamaya Oo. mapikon yan eh. Huwag ka lang magpalupit. Oo, huwag ka na Hindi magpagupit. na nga, next time yun talaga papagupit. Ikaw na nag-ano ng ikaw na nag-ano ng oras ko tapos ikaw pagalit. Ganyan. Oo, Ikaw tinan pa- mo. Ikaw pa inis. Ano ba? Gawin ko eh. Wala na, nangyari na eh. Kaya nga, yun, nangyari na nga. Kaya nga. Anong magagawa natin? Di ba na? Kita na. Tapos sisisi mo sa Oo, akin. maninisi ka, nagupitan na. Dapat hindi ganun, nagupit ka na eh. So anong gagawin ko? Yan ang gusto niyo mangyari. Oh. Wala. Ang gusto mo? Ikaw? Ikaw, ano bang gusto mo? Ba't ako nadadamay dito? Eh, lakas mo makasab din eh. Yan kasi nagkakatungan kayo tapos ako isisihin nyo. Uy! Eh, inaano ko na nga na ano eh. Ano ba gusto nyo? Tungan kayo. Tapos nga yung laro yan dyan. Oo, ano? Patayin yung Ayos ano? ka. Uy! Iwas kayo. Gago. Ayos mo naman eh. Sumakay na nga lang ako. May lamig. Wala eh. Wala. May lamig. Gago. May lamig. Oh, game ha. 1 point ka na, 1 point ka na. Back to the game, guys. Jack and Poy. Jack and Poy. Ali-ali hoy. Yan, eh, oy. Yan, goy. Kinakabahan siya. Ang ganda na magkabahan. Five din. Kayo dalawa. Maglaba kayo dalawa. Hindi, Jack and Poy na kami. Jack and Poy na lang. Dito na magkakalaman kung sino ang champion sa talunan. Bakit ako naging
Hindi na Five, ano isa kayo kaya, 1-on-1 kaya kayo. Oo, nakaisa ka sa Talo ka nung una, dalawa. Pati mo matanggap. Ako nga natatanggap ko lagi ako talo dati. Ganyan ka. Tatalunan. Bakit sa yun, Dre? Kaya dito. Dito mag-artista, mga Dito kami. Talatang inaano yun si Jones doon. May lami. Jack and Poy. Hali-hali hoy. Jack and Poy. Hali-hali hoy. Jack and Poy. Yes! Talo si Tio! Iba na lang umukol, Joe. Special na lang facial expression. Come on, babe. Ang talunan! Ay, talaga. Ngayon, Tio, paano ka facial expression ng nasasarapan? At dito po nagtatapos ang aming vlog na walang kapupulutan ng aral. Puro kalokohan. Puro kabalastugan. Puro katarantaduhan. And we are the Sigang! Hanggang sa muli. Paalam!